Hello Pilipinas, magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakituloy tayo sa pagbigay sa inyo ng pinaka-latest weather analysis. Ito po ang weekend edition ng ating update. Ito po ay Tagalog version ngayong araw po ng Sabado hanggang Lunes, Mayo 10 hanggang 12, 2025. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Mukhang tahimik ang ating bansa. May mga ilan-ilan ng mga thunderstorms, isolated ones, but medyo pabawas po ang mga thunderstorms na yon. But hapon-hapon, meron pa rin na pwedeng mamuo hanggang sa pagsapit ng election day. That will be sa Monday po, Mayo 12. At ito po yung latest GovStat natin kahapon. Valid po ito hanggang ngayong araw na ito, Mayo 10, Sabado. At kita po ninyo ang pagbawas ng mga thunderstorms. May easterlies pa rin tayo, but nasa natin na talagang mainit po ang ating panahon. Nasa 40 hanggang 50 ang heat index na pwede natin maranasan. So, uminom lang po ng maraming tubig and avoid mag-avoid lang po sa direct heat ng haring araw. So wala po tayong natanawan na kahit anong LPA o bagyo sa labas ng ating bansa. All clear po sa susunod na 10 araw. May frontal system po dito sa may East Asia, kasama po ang Eastern China. So far, yan po ang mabuting balita na yan. Ang fast animation, nakita po ninyo ngayong gabi, may mga pailan po mga thunderstorms sa Luzon at Mindanao at nalusaw na po sa mga oras na ito. Sa zoom in satellite animation, pag plinay po natin ang latest na yon hanggang ngayong alas 12 ng hating gabi ng Sabado ay may kita po ninyo mga thunderstorms dito po sa kanlurang Mindanao at sa may dalampasigan po ng kanlurang Kabisayaan. Meron dito sa may northern portions ng Busuanga, although natutunaw na po siya sa mga oras na ito. Pagdating sa forecast po sa ulan, ngayong Sabado, inaasahan po ang mga isolated thunderstorms sa Cam Norte, dito rin po sa may area po ng Ilocos Region, gitnang Luzon, Mindanao. So, expect po na magkakaroon po ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Pero panandalian lamang po ito. Okay? And then sa Linggo, inaasahan pa rin may mga thunderstorms sa ibang bahagi po ng Hilaga at gitnang Luzon, Mindanao, kasama din po, at ilang areas po ng Visayas, Mimaropa, at mga napakaliit na mga areas po ng Kabikulan. Sa Election Day, local elections po ito, ay patuloy pa rin ang mga possibility ng mga isolated thunderstorms sa gitna at hilagang Luzon, kasama po Metro Manila at Southern Tagalog Provinces, Cam Norte, kasama din po, at ibang portion po ng Kabikulan. Although sa ibang portions ng Kabikulan, napakaliit lang po ang mga thunderstorms na pwede mag-form, panandalian lamang po, at medyo mababa ang probability. Sa kanluran na Kabisayaan, meron din po, at sa ibang bahagi po ng Mindanao. So, yan po ang magiging forecast. The day after ng election day, Mayo 13, Martes, may mga isolated thunderstorms pa rin sa ibang areas po ng Kabikulan. Dito rin po sa gitna at hilagang Luzon, kasama po ang Visayas at Mindanao. Pagdating po sa wind forecast, wala pong problema hanggang Mayo 13, Martes, ay manatili pong mahina ang hangin mula sa timog, silangan at silangan. Pero sa darating pong Lunes, election day, may mga inaasahan pong dadaan na frontal system sa may Batanes Scoop. Okay, generally speaking, kalmado po hanggang paibabaw po ang direksyon ng hangin sa inland areas po ng ating bansa. But sa silangan bahagi ay ang hangin mula sa timog silangan at silangan na medyo mahina po ang bugso ng hangin.
Kaya may feel natin yung sobrang init mula 40 hanggang 50 ang antas ng sentigrado ng tinatawag nating damang init na kanasan po ng ating katawan. Yung actual outside temperature ay naglalako ng 32 hanggang 35 ang antas ng sentigrado. So, uminom lang po ng maraming tubig. Iwasan na lumabas sa sobrang init. Lalong-lalo na po mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Dahil yan po ang sobrang tindi ng init. Okay? Especially yung mga alta presyon, sakit sa puso. Ngayon, sa forecast sa alon, wala tayong masyadong ibabalita dito hanggang sa Mayo at sa Martes. Ang alon po sa East Philippine Sea ay hanggang 1 metro o 1.0 metro lamang po ang taas ng alon, light o mahinang alon lamang po yan. Samantala sa central waters ng ating kapuluan ay magiging kalmado po ang alon. At dito rin po sa West Philippine Sea, less than 1 metro lamang po ang laki ng alon. At very suitable po upang mangisda at maglakbay sa karagatan o sa kadagatan ng ating kapuluan. At bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks na kung saan yung third week ay highly uncertain. Sa second week, valid May 14 hanggang May 20, ang American model ay nagpapakita po ng posibleng pag-form ng isang bagyo po dito sa may east ng ating bansa, sa may western Micronesia. Subalit ito po ay 20% or more lamang po ang probability or more than 20%. Okay, pwedeng matuloy, pwedeng hindi. Yung European model wala pong pinapakita. Samantala yung third week, valid Mayo 21 hanggang Mayo 27, ang Pilipinas ay magkakaroon po ng more than 50% ng above average po ng mga pag-ulan. But ito po ay di pa po sigurado, may pagbabago po yan sa mga forecast, but epekto na po yan ng mga thunderstorms, localized thunderstorms, dahil po nasa Agua de Mayo po tayo, so panahon na po yan ng mga thunderstorms, mga pag-ulan. So magdala lamang po ng kapote at payo. So yan po pinaka-latest natin update na yung weekend. Days before the election, kasi Mayo 12 po, Lunes ay election, local election sa ating bansa. At pabalik ulit tayo next week sa susunod na update. Ito si Mike Palo, magpapaalam, mag-iingat po tayong lahat, be #weatherwiser, at maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.